O di ara. Panagat na po yung taon. Saghangin. O di ara. Mga ngisi-ngisi. O di ara. Taon-on pa kapaksiw katuwa. Nalang baligya kay may baligya. Ha? Hangin na pod. Pupot lipas na. Lipas na. Uy, ang maruto na wait. Hangin na ba? Maniit. Umang. Parisag-saging. Oh, di ara. May kadagko ba? Kaya matuloy na. May ito. Ha? May ito. Wala. Walay ito. Walay ito. Loro lang ako magkuhan. Maniguro na lang sa maniit. Yung dahil nagnukos ihang palalab eh. Yung dahil nagnukos ihang palalab. Siguro, naman siro ka mo ko. Masakit. Thank you for watching.